Buntis ka ba? At hagad ka na? May jowa ka ba at ayaw niyang masyadong magpapaganda at napapabayaan mo na sarili mo? Gusto mo bang maging presentable sa lahat ng tao sa paningin ng taong mahal mo? Ito na ang video na para sa'yo. At bago pa natin ito sisimulan, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated pa mo sa akong bagong videos! Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo. So guys, naginamos na ako para talagang pulbo at lip tint lang. So gagawa tayo ngayon or tuturuan ko kayo ng gandang pulbo at lip tint. Gandang pulbo at lip tint makeup look. Ito guys, ginagawa ko siya, gamit ko talaga siya. Gamit ko talaga ang gandang pulbo at lip tint lang. Makeup look. Tuwing andito lang ako sa bahay, may pupuntahan, may babayaran na saglit, ganon. Ang mga dili man kayo, grabe nga okasyon day. Ano lang dito akong ginahimos ng sarili. So, let's go! Alright guys, nakahilamos na ko. So, ala tayong ibang gamit lang dito, kundi pulbo at saka lip tint lang. Itong lip tint na ito magiging 3-in-1 to. Basta, ganda at pulbo. Pulbo at lip tint lang gamit natin. So, ito gamit ko. Pulbo Tender Care or Johnson or anong pulbo na hiyang sa inyo. Kasi may mga pulbo kasi hindi hiyang sa atin eh. Ako, hindi hiyang sa akin yung mga pulbo sa Avon, ganun po. Hindi talaga hiyang sa akin yun. Yun, nagiging, ano ba yan? Sa Bisaya, dive up na siya dahil. Up ko dahil. So, maunang, wala kayo kung gagamit. Johnson lang o Tender Care. So, let's go, let's start. So, wala tayong pagbago na itong hilamos. Gamit taog pulbo. Every time na nagabutang kong pulbo dahil syempre, pag maghilamos, ang uban dahil kay nagagamit taog toner. Ginanitihan yun nilag sakto lang nawang syempre. Pero ako wala, sabon lang. Tapos hilamos, tapos punas. Ano na dyan ko dahil? Wala na ko yung dagat pang ginabutang sa kung nawang Pero nagagamit ko baby cream. And pero, eto, pulbos. Ang ginagamit ako dali sa bahay. So, yan eh. It's better bang kung na ginaanin ng madaan para ang sobra sa kamot sa deek. So, ayan. Pag naging sobra kasi yung pulbo, nagiging mumu na tayo tignan. So, ayan. Nagiging kalbo ako sa buko. So, ayan. Yan. Hindi na ako masyadong nagkikilay pag nasa bahay lang. So, ayun. Tapos ito yung magpulbo. Tsaka lip tint. Alam mo, bakit ko tinawag na naging 3-in-1 si lip tint? Pwede ko siyang ginagawang eyeshadow, blush, and sa lips. Gamit ko talaga to siya. So guys, inuuna ko talang nilalagayan yung blush ko bago ako nag-lipstick. Ganun.
lang po. So, please watch my vlog. Sa mga hindi pa nakakita kung paano ko siya ginawa, sobrang simple lang po siya ng lip tint na to. At sobrang sarap at sobrang bango po ng lip tint na to. Kung sinong gustong affordable din at sobrang ang dami ng magagawa mo sa halagang yun. So, please watch. Kung naalangsa ko ang mga vlogs, wala pa ni nakitaan. So, just visit and watch it. Ayan, simple lang siya. And then, eyeshadow here. And eyeshadow here. So, ayan. Di rin ako siya ginabutang eyeshadow na lip tint. Then, kinakalat ko na lang. Ayan. Inuuna ko talaga lagay yung pulbo. May kamot na po. Laging may kamay, diba? Ayan. Tapos, so guys, panoorin nila kung paano kong ginawa itong lip tint nito. Sobrang cute. Ayan. Lalo na sa mga guy na mahilig mag-lip tint, bagay po ito sa inyo. Ayan. Hindi masyadong halata. Okay. So, eto na. So guys, hindi pa tapos yan. Tapos guys, pagkatapos kong malagyan na yung lip tint, pulbo at saka lip tint, ilalagyan ko ulit ng pulbo, pero slight na lang. Para mas stay na lang talaga lang. Ayan. So, ayan. Super fresh at saka hindi tayo haggard. Kailangan natin to, lalo na sa mga babae, lalo na sa kapwa babae ko. Kailangan natin hindi maging losyang tignan. Hindi man lang sa paningin ng iba, at least sa paningin natin, at least makita natin yung sarili natin sa salamin o sa camera. Presentable tayo tignan at masaya tayo doon. Yun naman ang mga gusto nating mga kababaihan. So guys, thank you for watching and I hope you like it, and don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated pa mo sa kung bagong videos. Bye-bye! Bisaya ko